tayo po ay dadako sa ating pagpupuri sa ating Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos. Ngayong umagang ito, wa po nating pigilan ang pagpupuri sa Diyos. Natapat ito ang panahon na dapat tayo lumapit, tayo ay patuloy na sasamba sa Diyos. No? The more na tayo ay pinipress ng kaaway, the more din po tayo na magpupuri sa ating dakilang Panginoon. Amen po ba? Hallelujah. Sige po, tayo ay lalapit sa Panginoon. Jesus, I belong.
Masakit na karanasan sa ating pagsasama na minsanan po tayong pinaghiwalay sa panahon ng panambahan, pero hindi po ito ang magiging dahilan upang hindi po tayo magkaroon po ng panalangin at pagsamba at pagpuri po sa Panginoon. So bagay ito po ay nais po na muling i-recap yung ating message way back January 19, 2020, kung saan po ay ito pinamagatan the day of the Lord, na makikita po sa 1 Thessalonians 5:1-11. Ito po ang pagkasulat atin pong basahin. Mga kapatid, hindi na kailangan isulat pa sa inyo kung kailan magaganap ang mga bagay na ito, sapagkat alam ninyo na ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad ng pagdating ng magnanakaw sa gabi. Kapag sinasabi ng mga tao tiwasay at panatag ang lahat, biglang narating ang sakuna. Hindi sila makakaiwas sapagkat ang pagdating nito ay tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng manganganak. Ngunit wala na kayo sa kadiliman, mga kapatid, kaya't hindi kayo mabibigla sa araw na iyon na darating na parang magnanakaw. Kayong lahat ay kabilang sa panig ng liwanag, sa panig ng araw, hindi sa panig ng gabi o ng dilim. Kaya nga kailangan tayo ay manatiling gising, laging handa at malinaw ang isip at di tulad ng iba. Sa gabi ay karaniwang natutulog ang tao at sa gabi rin karaniwang naglalasing. Ngunit dahil tayo sa panig ng araw, dapat maging malinaw ang ating pag-isip. Isuot natin ang baluti ng pananampalataya at pag-ibig at isuot ang helmet ng pag-asa sa pagliligtas na gagawin ng ating Diyos. Ngunit dahil tayo sa panig ng araw, dapat maging malinaw ang ating pag-isip. Isuot nating baluti, pananampalataya at pag-ibig. Isuot ang helmet ng pag-asa sa pagliligtas na gagawin sa atin ng Diyos. Hindi tayo pinili ng Diyos upang parusahan, kundi upang iligtas sa pamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Namatay siya para sa atin upang tayo mabuhay na kasama niya, maging buhay man tayo o patay, nasa kaniyang muling pagparito. Dahil dito, palakasin ninyo ang loob ng bawat isa at pagtulungan kayo tulad ng ginagawa ninyo ngayon. Pagpalain salita ng Diyos, tayo po ay magpatuloy. May anim na bagay na dapat po natin maintindihan
na mga Kristiyano mula sa araw ng Diyos, itong tinatawag na the day of the Lord. Ang sabi sa unang punto ay a thief in the night. Okay. So sa verse 2, makikita po natin sa verse 2. Kung makikita po natin sa verse 2, sapagkat alam na ninyo na ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad ng pagdating ng magnanakaw sa gabi. Dawa ang pagparito ng Diyos, mga kapatid, no, ay alam po natin na walang eksaktong pinsa araw katulad po ng ginagawa ng magnanakaw na biglang susulpot, biglang darating na hindi po natin inaasahan. When God poured out His anger toward the wicked people, it begins uncertain and unexpected situation. The day of the Lord apparently begins at a time people hoping for peace and safety. Ito po ang karaniwan na nangyayari, katulad itong mga nagdaan na hindi natin talaga alam na bigla pa lang darating itong mabigat na sakuna. Marami ang tao na hindi nakapaghanda at alam nila na wala namang mangyayari. Pero biglaan, nagkaroon po tayo ng lockdown, nagkaroon po tayo ng community quarantine na kung saan kailangan po natin sundin. At ito na nga po ang sinabi sa Biblia, na ang galit at puot ng Diyos ay parang isang magnanakaw, bigla po itong darating na hindi po inaasahan at mahirap po natin ipredict ang ganito pong sitwasyon. Ang pangalawang punto ay makita po natin sa verse 4. No? As you brethren are not in darkness. Sabi po sa 4, ngunit wala na kayo sa kaniliban, mga kapatid. Kaya hindi kayo mabibigla sa araw na yon. Amen. Na darating na, na parang magnanakaw. Praise the Lord. Ulit-ulit natin sinabi kung how many times sa ating pong pagsasama sa Sinopress for almost 13 years na tayong nagsama, palagi po natin binabanggit na ang Diyos ay darating at ang Diyos ay babalikan ang kanya pong iglesia. So, sinasabi po sa iglesia na hindi na tayo dapat, no, mamuhay sa kadiliman at hindi na kayo mabibigla sa araw na yon na darating na parang magnanakaw. Eto na nga, nangyari na na hindi na natin talaga ito mapipigilan. At tawa, umaasa po tayo ng panahong ito ay huhupa at magkaroon pa tayo ng panahon at pagkakataon na magsasama muli at malayang makapagsimba sa Panginoon. Pero ang pinakapwente ito, huwag tayo mabigla. Dahil ito po ay matagal na po nating narinig na darating po ang araw ng Diyos. Hallelujah. So praise the Lord. Ang pangatlong punto, makikita po natin, no, sa verse 6. Sabi po sa verse 6, kaya nga kailangan tayo'y manatiling gising, laging handa at malinaw ang isip at di tulad ng iba. So let us watch, no? In Greek words, tinatawag po ito na Gregorio, means to stay awake and keep watch. Di po nangangulugan na din na po tayo matutulog. Pero ang ibig sabihin nito, ng laban ng ating kaisipan ay walang iba kundi po ang salita ng Diyos. Kung may panahon man po tayo sa mga bagay-bagay dahil ng ating katawan ay nangangailangan po ng mga material ng mga bagay. Pero hindi dapat ito ang mananaig, hindi po dapat ito ang kabuuan naman ng ating kaisipan sa araw at sa gabi. Kailangan palagi pong gising sa ating kaisipan ang salita at pangako po ng Diyos na siya po'y parito at ang dala po niya ay katulan sa mga taong masasama. Hindi po ito para sa atin, kundi para po sa mga masasama. Kaya dapat po nating palakasin ang ating sarili sa pananalig at pananampalataya sa Panginoon. Number 4. Makikita po natin sa number 4 sa verse 6 pa rin, no? Na sinabi po rito, sinabi be sober, no? In Greek words meaning nipo, meaning abstinence with wine, to drink no wine, to completely unaffected by wine, meaning self-restraint or self-control. Aking pong pakiusap sa lahat ng mga Kristiyano sa ating sulok sa 13 Martires ngayon na na-reach out ng ating pong mensahe. Ito po ang panahon sa mga tao na madalas pa rin umiinom
sa mga nakakalasing na mga alak, ang pinakamainam na ating gagawin ngayon, tayo po ay magbasa ng Biblia, manalangin, at anyayahan po natin ang banal na Espiritu ng Diyos na siya pong pumupuno sa ating puso at isipan, at iwasan po natin ang lumabas, at iwasan po natin ang anumang mga bagay na makasira sa ating kaisipan. Dahil hindi na po tayo magiging gising, at hindi na tayo magiging sober, no? Sa ating pong paggamit ng mga alak o anumang makakasira sa ating kalusugan. Isipin natin maigi ng ating pong paglilingkod sa Diyos ay nangangailangan po ng completely na pagbasa at paglilay-nilay sa salita ng Panginoon, lalo na sa ating kapanahonan ngayon na kung saan harap po tayo sa isang mabigat na hamon sa ating pananampalataya. Number 5, makikita po natin sa verse 9, sinabi po sa verse 9, hindi tayo pinili ng Diyos upang parusahan, kundi upang iligtas sa pamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Namatay siya para sa atin upang tayo mabuhay na kasama niya. Maging buhay man tayo o patay, nasa kanyang muling pagparito. So praise the Lord, this is what I said before, na hindi tayo pinili ng Diyos para parusahan. Tayo po ay pinili ng Diyos para ingatan ng Panginoon. Amen? Okay. Tayo po ay pinili ng Diyos para ingatan, no? Hindi para parusahan, kundi pinili niya tayo upang iligtas sa pamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya sa umagang ito po ay ating pong ituon ang ating pananampalataya sa Kanya, sa Diyos. Amen. Dahil He is not appointed us to wrath. Isa sa mga dahilan kung bakit ang pag-asa sa muling pagbabalik ni Kristo ay isang kaaliwa nating mananampalataya. Siya magliligtas sa atin mula sa galit ng Diyos, mula sa araw ng Panginoon. So magpasalamat tayo kay Panginoong Isos. Palapakan natin ang Panginoong Isos. Hallelujah. Siya ay pumarito dito. Hindi upang parusahan, kundi iligtas po tayo mula sa puot at galit ng Diyos. Siguraduhin lamang po natin na si Kristo ay nasa ating mga puso na sa oras na ito. Number 6, makikita po natin sa verse 10, ito po ang sinabi, namatay siya para sa atin upang tayo mabuhay na kasama niya, maging buhay man tayo o patay, nasa kanyang muling pagparito. Live together with Him. Kailangan po tayong mamuhay kasama ni Kristo sa anumang pinagdaanan natin ngayon. Dapat siya po palagi ang laman ng ating puso at ang ating isipan. Bago patid, sinasabi ko na po ulit-ulit sa inyo sa mga nagdaan taon na ang ating paglilingkod sa Diyos ay hindi po basta na lamang lumalabas sa ating bibig na tayo ay nakakilala sa Diyos. Kundi ang ating paglilingkod sa Diyos ay nakaangkla po ito sa ating relasyon, sa ating communication, sa ating relasyon sa Panginoon. Ang nais ko lamang pong itanong sa inyo sa umagang ito, tayo po ba ay may relasyon sa Diyos? At kung ang ating relasyon sa Panginoon ay hindi po natin sigurado, sa umagang ito mag-start at mag-umpisa po tayo magsiyasat sa ating sarili, at umpisahan po natin na itanong sa ating sarili kung nanatili po ba na tayo ay may relasyon sa Panginoon. Amen. So sa umagang ito, mga kapatid, di ko na pahabain po ang aking mensahe. Habang kayo po ay nanatili sa inyong mga tahanan, matuto tayo makinig sa ating mga pamahalaan, at matuto po tayo na irespeto ang mga lituntuning ipinapatupad ng ating mga pinuno sa bawat kinaroroonan natin ngayon sa umagang ito. At ako po ay manalangin, at ako po ay manalangin po sa araw na ito, at hayaan po ninyo na ang Diyos kumilos po sa inyong buhay. Aking dalangin po na ang oras na ito, hallelujah, ay hindi pong nailaan para po sa time na pagdarasal at panalangin at pagnilay-nilay, pagbulay-bulay sa salita ng Panginoon. Pwede po ba tayong tumayo at tayo po ay manalangin? Nais ko po na buksan po ninyo ang iyong mga puso sa umaga nito. Panginoong Diyos, sa umaga nito, Lord,
Minsan at ito po ang pinakamalungkot na kabanata o kasaysayan sa aming pagsasama sa Zion of Praise, Panginoon. Bagamat, Panginoon, di po kami, O Diyos, nabigyan ng pagkakataon na sa araw na ito, Diyos, ay muling magsama-sama. Sa isang kagalakan, Panginoon, sa pagtitipon, the joy of innocent Lord na hindi po namin magagawa sa araw na ito, kasama po ang aming makapatira. Pero sa oras na ito, Diyos, aking dalangin, ano man, O Diyos, ang kanila po, Lord, sitwasyon sa ganito. Atong pong dasal at dalangin, Panginoon, na nanatili po ang iyong presensya sa bawat isa sa kanila, Lord. Hayaan niyo po, Panginoon, ay iyong pong pagkilos ay mararamdaman ang bawat isa, Panginoon, sa panahon na katulad ito. Yes, Lord. Aming dalangin po, Panginoon, na sa ligtas na kalagayan ng bawat isa, O Diyos. Lord, bagamat nararamdaman po namin, O Diyos, ang pangungulila sa isang isa. Pero manatili po kami, O Diyos, sa isang communication at magagamit po namin, Lord God, ng teknolohiya. Marinig pa rin namin ang mga boses sa isang isa kung kailangan po namin. Magagawa pa rin namin i-communicate, Lord, through communication, Panginoon. Ama, sa oras na ito, Lord, hayaan po, Panginoon, na ang bawat isa, O Diyos, lalo na, Lord God, sa mga newborn Christian, Panginoon, na maisip lamang nila, O Diyos, na lapitan ka sa panahon ng kanilang mapangangailangan. Sa oras na ito, O Diyos, lalapit po sa ito. Hayaan niyo po, Lord, na babantayan ang kanilang mapamamahay. Aking dalangin po, Diyos, na wala pong isa sa aming lugar, sa pamilya ng Zion of Praise, na tatamaan po sa isang nakakamatay na virus na ito sa pangalan ni Kristo Jesus. Aking isinogo ang mga anghel na siya po, Diyos, ang magbabantay sa paligid, sa pamamahay ng lahat ng mga kapatiran ng Zion of Praise. Ilapit ko rin, Lord, hallelujah, ang Pongkrisi Martiris, Panginoon. Ingatan niyo po, Lord, ang lahat ng mga Kristiyano, Panginoon, na wala pong ibang, wala pong maapektuhan, O Diyos, at wala pong ma-infected, Panginoon, nasa virus na ito sa Pongkrisi. Ilapit ko rin, Lord, ang buong Cavite, Panginoon, sa inyong harapan. Lord, ilapit ko, Diyos, ang sambayanan, ang Cavite, O Diyos, na wala pong tatamaan, Panginoon. Lord, nalangin ko rin po sa buong Pilipinas. Hallelujah, na ang bansag ito, O Diyos, ay malimitahan po, Diyos, ang pagtaba ng coronavirus. Alam ko po, Lord, na yung bunga po ito, O Diyos, ang kasamaan ng tao, Lord. Hallelujah, kaya nalangin ko, God, sa inyo pong pag-iingat, na huwag manatili sa bawat pamamahay, bawat sulok na mga Kristiyano, God. Lord, salamat po, Diyos, sa inyong dugo ng naglinis po, Panginoon, sa lahat na uri ng virus, Lord. Aba, sa umagang ito, Diyos, kinadalangin ko, Lord, hallelujah, patuloy niyo po, Diyos, pagpalay ang bawat isa sa amin, O God, sa kabila po ng aming sitwasyon ngayon, Diyos. Lord, sa oras na ito, Lord, ipahayag po namin na din namin, O Diyos, magagawa at makakaya kahit ano pang gawin po namin pag-iingat, O Diyos, kung wala po ninyo kabag at pag-iingat. Pero aking dalangin, Lord, hallelujah, na sa oras na ito, ang iyo pong salita ang aming panghawakan dahil ang iyo pong salita ay mapapanaligan, Panginoon. I declare blessing, I declare righteousness. Lord, hallelujah. With your divine protection and intervention, bawat isa sa amin, O God, sa muli namin pagkikita sa darating na mga araw, Diyos, buo, walang nalagas, wala po, O Diyos, anumang sakuna na dadapo sa bawat pamilya, kundi ang bawat isa, Panginoon, healthy, sa biyaya at pagpapala ng inyong banal na pangalan. Maraming salamat po, Diyos, sa inyo po namin ibalik ang papuri at parangal. At basbasan niyo po ang bawat isa sa amin sa pangalan ng Ama, Anak at Pag-Espiritu. In Jesus' name. Lahat ang sabi natin, Amen. Amen. Hallelujah.